ang inyong suporta sa pinaka-popular, pinaka-matapang, pinaka-malakas na kandidato, the upcoming president who will unite the Philippines again, ang tigre ng Norte, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Maraming salamat po. Sa inyong pagtanggap sa unit team at sa amin ni Inday Sara at sa Ilocabang lingkod. Pagbaba ko po sa aeroplano, ay sabi ko, naku, napakainit pala rito sa Masbate. Nagbago na yung panahon. Hanggang dumating ako dito, mas mainit pa ang salubong na dumating sa akin. Tuntua na ako eh. Sabi ko, naku, ang dami, lalo na yung mga dalaga, humihiyaw talaga. Sabay itong sinalubong sa akin. Nasaan si Sandro? Hindi ko na sinama yung anak ko. Dahil, ang payo sa akin ng aking mga magulang, huwag kang tatabi-tabi sa mas magandang lalaki sa iyo. Maraming salamat sa ating buting ama ng lalawigan, Governor Tony Co, Vice Governor, ating mga congressman, yung mga mayor na kausap natin kanina. Napakalaki at pasasalamat namin sa inyo at sa inyong lahat dahil alam nga po namin na yung iba sa inyo ang layo pa ng pinanggalingan. Kanina pang umaga kayo nagsimula at nandito ngayon tayo nakabilad sa araw, ngunit walang umaalis sa inyo at paganda ng paganda ang inyong pagpahayag ng suporta sa amin. Maraming salamat po. Hindi po natin narinig masyado yung palabas sana ni Inday Sara. Ngunit ako mismo ang tatayo rito sa harap ninyo at sasabihin ko sa inyo na sa lahat ng naging presidential candidate sa halalan na ito, ako na ang pinakamapalad dahil ang aking nakasama, ang aking naging partner, ay ang pinakamahusay, pinakamatibay, pinakamatapang at bukod sa lahat, pinakamalalim ang pagmamahal sa bansang Pilipinas, si Mayor Inday Sara Duterte na biging Vice Presidente natin. Kami po ay ito po ang iba sa aming mga magiging kandidato bilang senador sa Unity. Kung pagmamasdan niyo po sila, sila po ay nanggaling po sa iba't ibang partido. Dahil ay kami naman, ay kami nagsama at nagkaisa dahil sa aming paniniwala na kailangan na kahit saan galing, kahit anong partido,
kahit kung saan man ay dapat nating gawin ang lahat para tulungan ang ating kapwa Pilipino. Kaya po, ang aming ipinagmamalaki rin ay ang simbolo ng tambalan ng Marcos at Duterte. Dahil po, hindi po naman totoo na napakagandang halimbawa na ang isang kagaya ko. Naku, hinamatay na yata itong nasa harap ko. May ambulansya ba tayo sa isang oras pa ito. Mag-uminom ko ng tubig. Mahaba pa ito. Hindi po ba na napakagandang simbolo at halimbawa na ako, na tiga Norte, at ang isa na tiga Davao, tiga Mindanao, ay nagsama nang galing sa magkabilang dako ng Pilipinas, kaya naman siguro kung kami na kung saan sa magkabilang sulok ng Pilipinas ay maaaring magsama, maaari rin natin ipagkaisa ang sambayan ng Pilipino. Kaya po, sa aming pag-iikot sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas, ay aming sinisigaw ang aming adhikain ng pagkakaisa. Ito po ay dahil tapat ang aming paniniwala ng unity ni Inday Sara at sa akin. Tapat ang aming paniniwala na ang pagkakaisa ay ang unang hakbang upang tayo ay makabalik sa mas magandang buhay muli. Kaya po, patuloy po ang aming isigaw na tayo ay dapat magkaisa. Ang dami po nating problema na hinarap dito sa pandemya at kahit na matapos na ang pandemya, marami po tayong hinaharap na problema sa ekonomiya natin na naging problema dahil din sa pandemya. Kailangan po natin ayusin ang ating mga maliliit na negosyo at para magkaroon ng maraming trabaho. Kailangan po natin ayusin ang ating agrikultura upang nakatiyak tayo na sapat ang pagkain para sa ating mga kababayan. Yung ating healthcare system ay dapat tapusin natin. Kagaya dito sa Masbate, yung tourism industry. At ay napakaganda rito. Ay dapat naman ay pabuhayin natin na maganda ang industriya ng turismo. Hindi lang dito, kundi sa buong Pilipinas ay pagmalaki natin ang ating napakagandang bansa at napakabait na tao. Ayusin natin po ang ating mga eskwelahan para tayo yung mga bata po, yung ating mga kabataan, kapag sila'y nagtapos na, kaya nilang makipagsabayan, kaya nilang pumunta kahit saan at kayang tapatan ang kanilang trabaho, ang trabaho ng sino man. Lahat po yan, hindi lang po yan kung hindi iba't ibang bagay pa ang mga talaga dapat natugunan. Ngunit, alam naman po ninyo na ang isang tao, kahit na gaano kagaling, kahit gaano kasipag, kahit gaano ang lalim ng pagmamahal sa Pilipinas, ay isang tao lamang. Kaya naman po ang adhikain namin ang pagkakaisa dahil maliwanag sa atin. Kung pag-aralan natin ang kasaysayan ng Pilipinas, na lahat po ng dumaan na hamon, lahat ng sakuna na naramdaman po natin, lahat po ng problema na dumating dito sa Pilipinas, tayo ay nakaraos dahil tayo po ay nagkaisa. Kaya po, kailangan po natin na yan ang pagpatuloy natin na itong ating sinimula na isinisigaw na adhikain ng pagkakaisa. At kami po ng unity ay tuloy-tuloy po kami na umiikot at isinisigaw ang pagkakaisa. At nung simula po ay nakita kagad namin, mula pa ng simula, nakita po namin kagad na ang pagtanggap
ng taong bayan sa mensahe ng pagkakaisa ay napakainit po. Hindi naman siguro katakataka ito. Dahil nasa puso po ng Pilipino, nasa kultura ng Pilipino, nasa ugali ng Pilipino ay maging mapagmahal. Hindi naman po tayo mga Pinoy, hindi naman po tayo palaaway. Hindi naman po tayo naghahanap ng gulo. Hindi natin sinisiraan ang ating mga kapwa Pilipino. Wala po sa atin yun. Dahil ang ipinagmamalaki nating katangian sa buong mundo, sinasabi natin, pag nagmamayabang tayo, kami mga Pilipino, makabayanihan kami. At kami ay tumutulong sa kapwa. At nais lang namin ay paganda ang aming bansa. Kaya po, maganda po ang pagtanggap sa mensahe ng pagkakaisa ng ating kababayan. Dahil nasa puso na natin. At habang tumatagal po ang panahon, naririnig po namin ang ating mga kababayan na sumasagot na po sa aming pagsigaw ng pagkakaisa. Nung simula po, ito po ay bulong lamang na halos hindi marinig. Ngunit habang tumatagal po ang panahon, ay lumalakas ang sagot na ito. At pakirinig po natin ang tunay na tinig ng mga Pilipino. At ang tunay na tinig ng Pilipino ay hindi lamang nagsasalita kung hindi sumisigaw na ang ating mga adhikain ng pagkakaisa ay hindi na lamang mensahe kung hindi ito ay naging kilusan na ng pagkakaisa na sinasagot at ibinibigay at sumasama ang ating mga kababayan. Naririnig na po natin ang sigaw ng ating mga kababayan. At ang sigaw ng Pilipino ay sinasabi at naririnig sa buong Pilipinas na ngayon. Ako ay kasama sa kaunlaran. Ako ay kasama sa pagpapaganda ng buhay ng Pilipino. Ako ay kasama sa pagpaganda ng Pilipinas. Ako ay kasama sa kilusan ng pagkakaisa. Kaya po, huwag po natin kalimutan itong araw na ito. Dahil sa araw na ito, sa lalawigan ng Masbate, ay sinimulan natin ang kilusan ng pagkakaisa. At mula rito sa araw na ito, mula rito sa pagsimula na ito, ipagpatuloy po natin ang ating adhikain, ipagpatuloy po natin ang ating pagmamahal sa Pilipinas, ipagpatuloy po natin ang ating pagmamahal sa ating kababayan, sa ating kapwa Pilipino. At kapag nakita natin na kapit-bisig na ang mamamayang Pilipino, at tayong lahat ay lahat ng galing, lahat ng sipag, lahat ng bait, lahat ng pagmamahal ng Pilipino sa isa't isa ay pinagbuklod-buklod po natin, ay kaya po natin harapin kahit ano pang mangyari, kahit ano pang hamon ang pupunta rito sa Pilipinas. At makikita natin na babago po ang ating kalagayan dito sa Pilipinas. Gaganda po dahil po lahat po tayo ay nagsasakripisyo, nagtatrabaho at iniisip hindi lamang ang sarili kung hindi ang ating Pilipinas, ang ating mga kababayan. Kaya pagpatuloy po natin ang ating sinimulan dito na kilusan. At ito po ay darating na rin ang araw na kahit tayo ngayon ay sasabihin mong nakaluhod at naghihirap ang marami sa atin,
darating din ang araw pag yan ang ating ginawa at ipinagpatuloy natin ang kilusan ng pagkakaisa. Darating din ang araw na tayo ay haharap sa buong mundo. At magmamalaki ulit tayo at ipapasikat natin ang mga Pilipino. At sasabihin natin, tignan mo kaming mga Pilipino. Kami ay sumikat muli dahil kami ay nagtulungan. Kami ay sumikat muli dahil kami ay nagmamahalan. Kaya naman ngayon, dumating na rin ang araw na isisigaw muli natin sa buong mundo. Ako ay Pilipino, taas mo kahit kanino. Yan po ang ating isinusulang na kilusan. Yan po ang ating hangarin para sa ating bansa. Na palabasin po natin ang bait, ang pagmamahal at pagmamagandang loob ng Pilipino sa isa't isa. Alam naman po natin ang ugali ng Pinoy. Kapag nakita ang kanyang kababayan na naghihirap ay tutulungan. Kapag may nakita na humihingi, naghihingalo at humihingi ng tulong, ibibigay ang kanyang kamay upang makadulot ng kahit kaunting ginhawa sa kanyang kababayan. Yan po ang ugali ng Pilipino na dapat natin ibalik, hindi lamang sa larangan ng politika, kung hindi na rin sa ating mga buhay, sa ating buong lipunan. Dahil po, ito po ang ating pag-asa na harapin ang lahat ng krisis kung saan tayo nakalubog pa at kung ano man ang dumating pa sa darating na panahon. Kahit ano po nakahirapan ay kakayanin po natin at hindi lang po tayo makakaraos. Ipapagpatuloy po natin itong ating sinimulan ng kilusan hanggat tayo po ay magtagumpay. At ang tagumpay na aking pinag-uusapan ay hindi lamang ang tagumpay sa darating na halalan, kung hindi ang tunay na tagumpay na masasabi po natin, ipinagkaisa natin ang ating sambayanan, pinagkaisa natin ang mga Pilipino, pinagkaisa natin sa likod ng Pilipinas. Ito po ay huwag po natin kalimutan dahil kahit po kami ay kung ano man ang mangyari sa Mayo ay makalipas sa kami lahat. Ganun pa rin po ang solusyon para sa ating mga Pilipino. Tayo ay magkaisa, tayo ay magtulungan, tayo ang magmahalan, at sa ganung paraan, tayo ay sama-sama tayong babangon muli. Maraming salamat po! Mabuhay ang lalawigan ng Masbate! Mabuhay ang Pilipinas! My intention to run for the presidency of the Philippines. Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. BBM! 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 Iparamdam ka ang suporta sa Mas Bateños! Usap ka! BBM! BBM!
tayo yung mga nasa harap. Mga mas kapenya, upo kita, maingit kita. Para lalo nyo pa makita ang ating mga candidates. Palakpakan po natin ang Uniteam BBM Sara! Upo po tayo, upo po tayo. Mabait po ang mas pati.